So yan, punta tayo sa ano, Carayan City. Ang ganda ng view. Grabe guys. Galing sa bundok. Wala sila dumaan. Pag naantay dito po kami dadaan. Kami dadaan. Giant na di kalok na. Allah. Awan. Bakit? Kami pumunta. Dito na kami baba. Kami sa baba. Diyos ko Lord. Tayo maliligo sa Carayan. Congratulations.